So, yun po yung chapter 40. It's rather a short chapter, no? Hindi ganun kahaba yung ating binasa. Mga 23 verses all in all ang chapter na ito. Pero, ang halaga ng chapter 40 sa kwento ni Joseph, gaya ng ating simulang pakinggan, is that ito yung turning point ng kanyang buhay sa Egypt. If you can remember, si Joseph ang panganay na anak ni Jacob sa kanyang paboritong asawa na si Rachel. And because of that, he was the object of envy and jealousy among the brothers. Lalo-lalo na sapagkat ayon kay Joseph ay nagkaroon siya ng mga panaginip. So, nung bata pa si Joseph, yung panaginip, malaking bahagi na ng kanyang buhay, no? Dahil sa panaginip, ay napahamak siya sa kanyang mga kapatid. You can go back to, halimbawa, the story of chapter 37. Sa chapter 37 ng aklat ng Genesis, verse 18 to verse 28, ay nandoon yung dalawang panaginip ni Joseph na dahilan kung bakit siya ay pinagsilosan ng kanyang mga kapatid. No? Yung una ay panaginip ng harvest, kung saan yung magkakapatid kasama si Jacob ay pinagsama-sama yung kanilang na-harvest ng mga trigo. Pero sabi ni Joseph, lahat yung trigong binandel ng magkakapatid, tig-isa sila, lahat nun ay yumuko dun sa trigo na in-harvest ni Joseph. Pero maliban doon, there's another story where Joseph says na panaginipan niya na lahat ng mga bituin ay yumuyuko sa kanya. You all read this in Genesis 37. So makikita natin, ang kwento ng panaginip ay hindi po strange sa kwento ni Joseph. Pero sa naunang kwento, Genesis 37, panaginip ang naging dahilan ng kanyang pagkapahamak. No? Ngayon naman, nasa Egypt na siya, nasa loob ng preso dahil nga sa nangyari sa chapter 39, kung saan po ay tawag dito, pinagbintangan siya ng asawa ng general na si Potiphar. Dahil dyan ay inilagay siya sa kulungan. Gaya ng ating narinig, sa loob ng kulungan, mga panaginip ulit ang hinarap ni Joseph. Pero ito ngayon ay hindi niya panaginip kung hindi panaginip ng mga kasamahan niya sa loob ng preso. No? So, from being a dreamer in chapter 37, now in chapter 40, Joseph becomes an interpreter of dreams. Yeah, from dreamer to interpreter of dreams. Now, by the way, itong ganitong takbo ng ating kwento, therefore, reminds us na ang kwento pong binasa natin ngayong gabi ay nanggagaling sa matandang tradisyon ng Israel na kung tawagin po ay Elohist. Yan, no? Sapagkat ito yung tradisyon ng Israel na ang mga kwento ay puno ng mga dreams. God communicates in a dream, hindi yung diretso. So, Elohist. Compared to the Yahwist. Ang Yahwist, maliban sa ang tawag kay God ay Yahweh, ang Yahwist tradition ay mas diretso ang kwento. No? God talks face to face. Dito, ang gamit ng Diyos ay
dreams. So, medyo nakadistansya ang Diyos, no? Elohim source. Gaya na sinabi ko sa inyo, ito pong kwento ng chapter 40 ay turning point. Bakit? Kasi ito ang nag-uugnay sa atin sa chapter 41 kung saan mababasa natin later yung paglabas ni Joseph mula sa preso, no? Mula sa pagiging alipin na binili, sa pagiging preso, Joseph in chapter 41 will be appointed by the Pharaoh, the king of Egypt, as a vizier, no? Isang vizier po ay may function ng isang prime minister sa Egypt, no? So, siya ang ikalawang makapangyarihang tao sa buong bayan. Pero, yun ay magaganap sa chapter 41 dahil nga sa pati ang Pharaoh, mangangailangan siya ng isang magbabasa ng kanyang mga panaginip. No? The Pharaoh himself will also dream and he would need a person to interpret the dream for him. Okay, now, sa loob ng chapter na ito, maganda siguro isa-isahin natin yung mga verses. No? Ano yung, paano nag-develop ang kwento dito sa loob ng preso? Okay, so first of all, in verse 1 ng chapter 40, merong isang biglaang development na naganap according to the story of Genesis. No? At ito ay ang pagdating sa preso ng butler ng hari at ng kanyang baker. No? Sila ay binihag. No? Alam niyo po itong dalawang ito, they are very important persons in the court. Yan, no? So, kung ikaw ay hari, itong dalawang ito, yung butler at yung baker, yan ay supposed to be mga trusted aides mo yan. Mga pinagkakatiwalaan mo yan kasi yung butler, una sa lahat, siya yung tagapag-alaga ng iyong kopa. Alam niyo yung hari nung araw, hindi basta-basta umiinom sa kung anong styrofoam. Unang-una, walang class yung styrofoam. No? Wala pa rin styrofoam nung araw. No? Pero ibig ko sabihin, napakahalaga yung kopa. Kasi sa politika nung araw, ang patayan hindi sa media. Ang patayan sa lason. No? Lalasunin ka. Kaya kailangan, kahit saan ka pumunta, pag iinom ka na, bibigay sa iyo yung kopa mo. Kanya-kanya dala ng kopa ng araw. No? So, yung butler, yun ang isa sa mga gawain ng butler. Siya ang taga-ayos ng kopa ng hari. Kung saan pupunta yung hari, dala-dala niya yung kopa na yun. Siya din ang tagapag-alaga kung saan uupo ang hari. No? Kadalasan, the kings will have to be seated against a wall. Kahit nung araw, alam na nila yung mga security yan. No? Hindi mo pa paupuin ang hari na may espasyo sa likod. No? Ang bawa na katalikod sa pinto, hindi pwede. Kailangan ang likod niya ay dingding. Kasi in that way, you are sure na walang pahamak na manggagaling sa likuran. So, isi-secure lang nila ay harap at tabi. No? Ganun yan eh, no? Lahat yung gawain ng butler. Pati yung mga damit ng hari, no? Siya ang nag-aayos niya. No? So, napakahalaga yung butler. Yung baker, siyempre, yung baker yung tagapag-ayos ng kanyang kakainin na
tinapay, no? From grain to bread, no? Kaya sa ibang mga Bible nakalagay doon, chief miller, hindi hindi lang chief baker, hindi chief miller. So siya talaga mag-aayos ng pagkain ng hari, no? Mula sa trigo hanggang sa pagluto ng tinapay. Now, bakit dinala sa preso ang dalawang ito? Wala akong malinaw kung anong kaso. Walang malinaw. Hindi binibigay sa atin ng kwento ng Biblia kung ano ang naging kaso ng butler, ano ang naging kaso ng baker. Pero alam niyo po, ito ay tradisyon ng araw na yung salita ng hari hindi mababalik. Kaya pag nagalit yung hari sa'yo, yung kanya salita, batas yun. So, kung sa araw na yan, hindi niya ikinatuwa yung pagbumuka mo, pwedeng dahilan na yun para ikaw ay ipadala sa preso, no? Anything can become a reason for being sent to jail. Absolute eh. The rule of a king is absolute, no? So, kaya nga tawag sa kanya sovereign, no? Walang hihigit sa kanya sa kapangyarihan. So, at walang pwedeng kumwestiyon sa kanya kapangyarihan. So, it could be na meron lang naging atraso itong butler at itong miller na ito, kaya dinala sila sa preso, at habang nasa loob ng preso, itong si Joseph, verse 2 and 3, palibhasa kasi very important prisoners itong dalawa, si Joseph ay naging servant nitong dalawa. So, kahit nung araw, uso na sa loob ng preso, meron ka rin servant. Ayan, no? Parang si Halusos nung araw, nasa maximum security si Halusos no? Pag binibisita ko, pag magpapasko. Oo. Meron siyang gwardiya sa labas ng kanyang selda. Yung mga absikong na kapwa niya prisoner, sila ang security ni Halusos sa loob. So, hindi ka pwede makalapit kay Halusos kapag hindi ka pumasa sa mga absikong na kasama niyang mga preso, pero binibigyan niya ng allowance. Kaya taga-timpla ng kape, taga-masahe, taga-abot ng bote ng Johnny Walker. So, meron siyang sa loob ng araw. Meron siyang bungalow. No? May lanay pa. Meron pang tennis court, clay court. Sa loob. Maxi. Sa Maxi mo. May clay court siya doon. No? Kaya kahit sa loob ng preso, may mga may hierarchy. Sa loob ng preso. May hierarchy. Okay, so, ganun na nangyari kay Joseph, no? Prisoner na siya. Siya pa rin yung tagapagsilbi nitong dalawang very important prisoners na dumating sa loob ng piitan ng Egypt, no? And then, sabi dito, isang gabi, sabay na nagkaroon ng panaginip ang butler at ang baker. So, nanaginip sila. Verse 5. Alam niyo po nung araw, paniwala ng lahat ng mga tao nung araw na ang panaginip ay hindi basta-basta isang panaginip. No? For the people during the time, they believe na ang anumang dream ay pwedeng maging communication coming from the divine person. So, ganyan. Ano? Kaya, pilit nila
na uunawain kung ano yung ibig sabihin ng isang panaginip. No? Lagi nila inaano yun. Kung nanaginip sila, kailangan the next day ay makukuha nila ang interpretation. Marami yung mga nag-i-interpret sa Egypt. Kasi alam nyo, ang Egypt po nung araw is a land of magic. Magic. Ang magic ay nanggaling sa Middle East. Kaya nga yung mga unang dumalaw kay Jesus ay mga Magi. Magi, hindi po yan mga hari. Nakadamit hari. Kasi yung mga damit nila galing sa ukay-ukay ng hari. Uso na ukay-ukay ng araw. Yung mga pinaglumaan ng mga hari, binibigay nila dito sa kanilang mga advisors na ito. Kasi yung mga Magi na ito, ang tingin nila, mga advisor nila. Kasi yung mga Magi, they are said to know how to read the heavenly bodies. Mga signos. Yan, no? Alam nila bumasa ng mga signos. Okay, so, very superstitious itong mga Egyptians. And of course, na-disturb itong dalawa, yung baker at saka yung butler ng hari. Na-disturb sila. For the very simple reason na walang pwedeng mag-interpret ng dream. Kasi nasa loob sila ng preso. Kung nasa labas sila, marami silang pwedeng lapitan. Lalo-lalo na kasama sila sa court ng hari, pwede na lang lapitan yung mga magicians ng Pharaoh to ask, ito yung napanaginipan ko kagabi. Ayan. Napanaginipan ko na ako'y lumalakad sa baha na nakalutang. So, anong ibig sabihin niya? So, they would usually ask for those things kasi ang dream ay symbolism yan. May mga symbols ang dream. No? So, they would try to do that. No? So, at this point, all they have, of course, is Joseph. No? Kasi si Joseph na ang binigay sa kanila, na magsisilbi sa kanila, habang sila'y nasa loob ng preso. Now, look at verse 5. 5, 6, 7, 8. Yan. So, noong mangyari na nalaman ni Joseph na nagkaroon ng dream, yung unang-una yung butler ang lumapit. No? Ang sabi ni Joseph sa verse 8, do not interpretations belong to God. Now, let me connect. Diba last time, sa chapter 39, sabi ko sa inyo, isa sa mga transformation na naganap kay Joseph sa loob ng preso is that for the first time, Joseph began to remember about God. Sa chapter 39, yun ang palaging inulit-ulit ng chapter 39. God was with Joseph. God was with Joseph. Ilang beses yun, no? Sa chapter 39. So, may magandang nangyari din kay Joseph sa preso. No? So, it is in prison that Joseph became humble and he recognized that God is above everything happening in life. No? So, itong ganitong transformation sa chapter 39 ay naging isang mahalagang preparasyon dito sa nangyayari ngayon sa chapter 40. So, sabi ni Joseph, hindi ba galing sa Diyos ang anumang pwedeng kakayahang mag-interpret ng dreams? So, sabi niya, sabihin mo sa akin yung iyong panaginip, sabi niya sa butler, at sa ngalan ng Diyos, I will try to interpret it for you. The big difference
between magic. Ang isang magician, brothers and sisters, would rely on his power. Para sa kanya, ang kakayahang magbasa ng panaginip ay galing sa kanya. Magician yan. So, pero kay Joseph, ang kanyang ginagawa ay inilalapit niya sa Diyos yung kanyang, yung dream. God will be the one to interpret the dream. Bibigay lang sa kanya yung wisdom na tinatawag. So, ang isang magician usually relies on a human wisdom. Samantala, sa kwento ni Joseph, in chapter 40 verse 8, very clear para kay Joseph, i-interpret niya ang dream based on the power that God is going to give him. Yeah. So, in short, para sa kanya, he does not have the ability to read the dream, but he relies on wisdom, God's wisdom, wisdom na ibibigay ng Diyos. Okay, so yung kwento na itong butler, sabi niya, sa aking panaginip, merong isang vine na may 3 branches. Katapos noon kanya, nagkaroon ng grapes. At yung kopa ni Pero na nasa kamay ko, kinuha yung grapes at inilagay doon, prines yung grapes, at yung kopa ni Pero na nasa aking kamay, ibinigay ko kay Pero. So, based on that detail, sabi ni Joseph, yung 3 branch, sabi niya, 3 days yun. In 3 days, kanya, ikaw ay maaalala ni Pero. Yan. Kasi alam nyo, mahalaga po yan. Sabi niya, Pero will lift up your head. Kasi alam nyo po nung araw, marami ang naprepreso, tumatagal sa preso, kasi nakakalimutan na ng hari. Sa bagay ngayon, ganoon din. Pag nakalimutan yung kaso mo, kahit lalo-lalo na nasa public authority ka lang, hindi kayong may mga celebrity na mga trial lawyers na bumapana, pwedeng tumagal ka doon. So, yan. So, hindi mo kaya yung mga lawyer ni Apo Enrile. Si Apo Enrile, nagpasko na sa labas. Bago magpasko, lalabas. Lumabas ka. So, gano'n yun ha? Oh, so, sabi ni Joseph, maaalala ka ng Pero, kanya, in 3 days. At in 3 days time, pag naalala ka ng Pero, patawag ka niya, he will lift up your head. Bakit yung expression na yun, 2 beses natin na-encounter? He will lift up your head. Kapag ikaw po'y lumalapit sa hari ng araw, hindi pwedeng tignan mo siya. Dapat pag lumalapit ka sa hari, nakayuko ka. Siya magsasabi kung kailan ka titingin. Sabi siya, sige George, tignan mo na ako. Anong kailangan mo? So, kaya pag sinabing the king will lift up your head, ang ibig po sabihin niyan the king will pay attention to you. So, sige, ikaw, ano naman sa'yo? So, ganyan nung araw, habang hindi sinasabihan, kayo po pala. No? Kung isang oras na hindi ka sinasabihang itumingin, isang oras, mo pa. Pagkalis ng hari, hindi ka pinatayo, wala kung mangyari sa'yo. Ibig sabihin, the next day ka na naman. Ganun yan no? Privilegyo yan ng mga hari ng araw. So, i-restore, i-restore ka ni Pero, pero sabi niya, kung mangyari yun, sabi ni Joseph, alalahanin mo naman ako.
Kasi alam ni Joseph na wala naman siya connection sa Pharaoh. No? In fact, hindi siya kilala kasi siya foreigner. No? So sabi niya, I pray that you make mention of me to Pharaoh and so get me out of this house. So, naghahanap din ng padrino si so, hindi pala mga nangyayari ngayon. Talagang sa unang-una pa ganyan na. No? Kung wala kang padrino, mabubulong ka sa preso. No? So, then, sabi niya, ang kwento ni Joseph sa verse 15, I was stolen, kanya, out of the land of the Hebrews, and here I have done nothing that they should put me into the dungeon. Of course naman, innocent siya. Sa paratang ng wife ni Potiphar. No? Pero ang point niya is that he would need somebody close to the Pharaoh to hear his case. Yeah. So, pero yan. No? Sabi dito po sa kwento natin, nung makalabas na yung chief butler, nakalimutan na niya si Joseph. No? So, yan, no? Kalimutan na niya si Joseph afterwards. No, anyway, nung malaman ng chief baker ang naging interpretation ni Joseph at nakita niya na favorable yung interpretation, nakisali din siya. Sabi niya, ako naman. Pero palagay ko, kung hindi po favorable yung interpretation sa una, hindi na lalapit yung baker. No? Pero nung narinig niya na, maganda yung interpretation sa dream, favorable, sabi niya, ako naman. No? So, ang problema, yung sa kanya ibang klase. Sabi niya, sa kanyang panaginip, meron siyang 3 cake baskets na nasa ulo niya. Kasi baker siya, no? So, yung mga binig niya ng mga cake, no? At pagkatapos niya kanya, lahat ng uri ng baked food para sa Pharaoh, pero kanya, yung mga ibong kinakain, mga baked cake na nasa basket sa ulo niya. 3 baked basket. So, sabi ni Joseph, simple lang yan, kanya. Yung 3 cake basket, 3 araw yun. Pero kung paano kinakain ng mga ibon, yung cake na nasa basket mo, hindi nakain ni Pharaoh. No? Kinakain ng mga ibon. Sabi niya, sa 3 araw, maalala ka ni Pharaoh, pero mangyayari, titikpasin niya yung ulo mo. No? At ikaw ay ilalagay sa puno at doon kakainin ka ng mga ibon. No? Noong araw kasi, that is the way they usually execute criminals. No? So they put them on a tree when they are dead to allow the vultures to eat them. Bakit nga pala pinapakain sa vulture? Namatay ng araw ng mga kriminal. Kasi ang idea po ng mga ancient people, that is a way of liberation. Kasi siyempre pag kinain ka ng vulture, yung vulture lumilipad. So, finally, you are liberated. Yan ang idea nila. No? So, anyway, after all the interpretation, sabi po dyan, on the 3rd day, nangyari ang prediction o ang interpretation ni Joseph. Kasi may big event on the 3rd day, birthday ng Pharaoh. Now, of course, we never know what kind of birthday this is. Kasi sa ancient Egypt, there are 2 birthdays of the king. Ang unang birthday
ng hari ay yung kanyang birthday mismo, yung kanyang araw ng pagsilang. Pero yung kanyang ascension to the throne, yung kanyang pagiging hari, that is also considered a birthday, an official birthday. Kaya we never know kung anong klaseng birthday ang pinagdiriwang ng hari sa puntong ito, but sa big occasion na yon, naalala ng hari ang dalawang alalay niya, yung butler at yung baker. At gaya ng sinabi ni Joseph, yung butler ibinalik sa posisyon, pero yung baker ay tinuluyan na. Kaya, alam niyo nung araw, pag nagba-birthday yung mga hari, hindi masaya ang mga preso. Kasi, they never know what is the mood of the king. Remember, John the Baptist was also killed on a big occasion habang nagpa-party si Herod. Kasi basta nagsasaya yung mga hari, pag tinopak yan, patay kang bata ka. Kung gustong magpasayaw, magpapasayaw yan. Lahat ng klase. Ano kasi yan eh? Yun yung kanilang pagpapakita na kaya nilang paikutin sa kanilang mga kamay ang buhay ng iba. So, that's usually one of the hardest things during those times. Kings were absolutes. So, they were, their whatever they want becomes for them the rule. Okay, so pagkatapos niyan, nalimutan si Joseph, gaya na sinabi natin, at kung kakain tayo ng konti sa verse ng chapter 41, 2 taon na natulog ang kaso ni Joseph sa preso. So, between chapter 40 and chapter 41, there is a lapse of 2 years. So, 2 years na walang naging malaking bagay sa kwento ni Joseph. So, naghintay siya sa preso for 2 years. So, yun po yung takbo ng kwento. Now, what realizations can we get from this story? Ano mga bagay-bagay ang pwede nating makuha na leksyon sa buhay dito sa ating istorya? Ilang mga bagay. Number 1, brothers and sisters, makikita natin dito sa story natin yung tinatawag natin na futility of serving human masters. So, maraming tao dyan nagkakandaloko-loko sa paninilbihan, sa kung kani-kaninong mga human master. Tama-tama. Leksyon na naman. Saan ka ba ngayon? Kaninong kandidato ka ba ngayon naka-attacks? Ganyan naman sa Pilipinas eh. Hindi mo alam kung saan papanig eh, no? So, palaging nag-swing. So, yung nakita mo doon sa kabila, nakita mo sa kabila. Sa Makati ngayon, gano'n ang kwenta. Dating kay Yabot, napunta kay Binay. Ngayon, yung sumisigaw ng Binay, na kay ano na, na kay Kit na, Kit Benya. Biro ba naman? Binigyan ng tig 10,000 bawat isa. Lahat ng empleyado ng City Hall ng Makati. 10,000 bonus, new administration. Kaya everybody happy in the City Hall.
dinagdagan pa ng extra pay. Paano mo alam yung father? Basta alam. May buwing ako. Kaya walang kumikibo sa Makati ngayon. Lahat kidpay niya yan. Huwag kang magkakamali sa City Hall. Kasi lahat yung tumanggap. Tumanggap lahat yun. Kaya yung dati-dati, makikita mo na sa rally sa kabila, mayroon nag-inauguration ng headquarters ng Liberal Party, nandun din lahat sila. The futility of serving human lords. Dito, yung butler at saka yung baker. Biro mo. Yung buong buhay nila, tinayaan nila sa hari. Pero, at an instance, yung nakursunata sila ng hari, preso sila. Yan eh. Changing of moods. Pero hindi lang yan. Kahit naman si Joseph dito, kita mo, kala niya magiging opening na sa kanya na makalabas ng preso. Medyo nakuha niya yung connection do sa butler. Pero wala pa rin. So, the futility of serving human lords. I think yun ang isa sa mga malaking bagay na pinapakita ng kwento po natin ngayong gabi. So, it is so easy to fall out of graces. So, ang hirap magpalakas, pero napakabilis na masira. Mahirap magpalakas, pero isang beses lang, sisira ka. Yan. Lalan, pag nagdating na yung masiraan, ako, patay ng bata ka. So, malaman mo na lang, medyo wala ka na. Nakalimutan na lahat yun. Yung mga ginawa mo, mga kung ano-ano. Ayan. So, aside from the futility of serving human masters, connected to this, pinapakita dito sa ating kwento po yung short memory ng tao. Kita niyo yung butler. Pagkalabas ng preso, nakalimutan na si Joseph. Baka talagang sino Joseph? Wala akong nakilalang ka. Short memory. Diba? Marami ngayon yan. Kaya saan ka pumunta kayo, may mga palaging nagsishake ka sa mga palengke, nagpapakilala. Pero pag nahilig na, wala na yan. Gano'n na lang. Hashtag never again. Ha? Hashtag never again. Hashtag I don't know you. Hashtag. Ako mo yung ka-selfie mo nun sa palengke. Sorry. Mga politik. So, the shortness of human memory, the shortness of gratitude, in short, Then, another lesson na pwede po natin makuha dito sa kwento natin ngayon is that pinapakita sa atin how, darkness is not really dark. So, sa loob ng preso, kung saan matagal na namalagi si Joseph, even in the midst of that prison, the darkness of the prison, there was something happening kay Joseph. Dahan-dahan niyang nakikita ang liwanag. Dahan-dahan niya nakikita yung liwanag. Unang-una, sa chapter 39, dahan-dahan niyang naalala ang Diyos. Ngayon naman, dahan-dahan niyang
nakikita rin kung ano yung pamamaraan ng tao. Natin ngayon, ang problema natin, we don't see signs of God. We always interpret things as coincidence. So, I think it's very important na we recapture yung ganong bagay na pwedeng gumamit ang Diyos ng mga pangyayari sa buhay upang magsalita sa atin. Pwedeng gumamit ang Diyos. Sa isang prayer meeting, ang isang tanong sa akin, Father, paano mo nalalaman na kinakausap ka ni God? Hindi ang sagutin. Kayo. Paano nyo nalalaman na kinakausap kayo ni God? Ayaw ka. Nakausap din na ba si God? Nakausap natin. Sigurado ka ba hindi siya sumagot o hindi mo lang na-gets ang sagot niya? Kasi kung minsan, hindi namin nahuhuli yung maliliit na signs niya. Diba? So, kaya nga sabi ko sa inyo, nasa kabilang bahagi tayo ng equation. Kung nung araw, lahat ng maliliit na bagay, binibigyan nila ng meaning, tayo naman, baligtad. No? Hindi natin makita yung meaning ng maliliit. No? So, I think,
it's a reminder for us, no? To be more reflective, diba? To be more recollected, na pwedeng sa maghapon, may mga bagay na naganap sa maghapon, na kung titignan mo, events, experiences, pero kung babalikan mo, maaaring nandoon yung sagot na hinahanap. So to be more reflective about how God works in our lives. I think that's another thing that we can get dito po sa gospel as ating reading from Genesis. And then finally, makikita natin how dito po sa kwento ni Joseph, he was quick to acknowledge na ang anumang karisim, ang anumang abilidad, kakaibang abilidad, is always something that has to be considered a gift of God. So, God gives, God takes. Ang nature po ng isang charism is that it's not permanent. It's not permanent. Hindi porket merong abilidad na mag-interpret ng dream, you will always have the ability to interpret. It's a charism. God gives, God takes. Hindi porket may mga pray over kang gumagaling, lahat ng pray over mo gagaling. You don't know. Maring dito, yes. Pero sa isang okasyon, iba. No? Kasi ang anumang charism ay hindi po sa atin. We do not have an exclusive claim to a charism. And I think that is what Joseph is trying to remind us. Sabi niya, hindi ba yung pag-i-interpret ng dream galing kay God? So let's pray. Let's pray. You tell me your dream and I will try to interpret. So, ang attitude ng isang tao na may charism is always that way. To credit God in everything. So, nothing to my credit. It's always God working. He might want to work now. Yeah, thank you. Pag hindi, well, ngayon, trabaho ngayon. Hindi mo pwedeng pwersahin. Yun ang nature ng charism. It's always a gift. So, you can never claim na you will have it forever. So, salamat po sa inyong lahat. Makikita tayo, kasi Sunday, no? Para sa mga GGSS, pero I will not be with you for a first Thursday Mass in November.